welcome to my channel. Ayan. Sa mga hindi ba nakakilala sa akin, ako nga pala si Yef. OFW po ako ng Hong Kong. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo guys yung uh, sinahod ko at expenses ko ngayong month na to. Isa po akong DH dito sa Hong Kong. So, ayan guys. Um, ipapakita ko sa inyo guys yung sinahod ko at naging expenses ko. So, ngayon guys, ah, uh, ito siya guys, oh. Tadang! Ayan, so. Ang sahod po namin dito sa Hong Kong ay 4,630. 4,630 ang sahod ko guys. Yun ang minimum ko. Pero tumaas na nung last year, ay nung September tumaas na siya, dinagdaga na siya ng $100. So ako kasi yung luma pang, ano, luma pang contract, yung gamit ko, kaya yun daw yun ang uh, yun yun pa rin yung sinusunod 4630 So ngayon guys ah uh, kasama na doon yung mga overtime ko kasi nagwo-work kasi ako tuwing Sunday nag, nag work ako sa umaga 8 to 12 yun binibigyan ako ng amo ko pero konti lang Tapos yung ano guys yung uh, di ba kakauwi kaka ko lang kasi nung December sa Pilipinas So sabi ng amo ko pag bumalik daw ako, bigyan daw nila ako ng extra. So, di ko alam kung anong extra yun. Akala ko one time na bibigyan nila ako ng one time na bigayan. Pero, na napansin ko guys na nung last month kasi na first sahod ko na, na bumalik, di diba? Kakabalik ko lang dito. First sahod ko, dinagdagan nila yung sahod ko na 500. So, ayan. Dinagdagan nilang $500 yung sahod ko. So, so akala ko yun, guys. One time na bibigay lang nila sa akin. One time lang. for sahod lang. So, second time nagsahod ako ngayon. Since na nakabalik ako galing Pilipinas. Binigyan pa rin nila ako ng $500. So, sa so naisip ko, baka tuloy-tuloy na to. Sana tuloy-tuloy na. Ayan. Ang $500 kasi, guys, sa Philippine Piso, guys, is... 3,000 din. 3,500 pesos din, guys. So, medyo, kahit pa paano, malaki-laking help din yun, di ba, guys? So, ngayon, guys, kinuenta namin yung uh, overtime ko kasama yung mga public holidays na hindi ako pinapa pina off nila, pinatrabaho nila ako. Tapos, yung additional 500. Tuwang tuwa talaga ako, guys. Kasi, malaki kasi yung loan ko, guys. <laughs> Malaki ang loan ko. Oh my God. Tapos guys, so, nagsahod ako kahagabi ng five 5,500 Hong Kong dollars. So, kung i mo siya sa 7, umabot din siya ng 38,500. So, first time, alo? <laughs> Excited kaya ko siya binlog guys kasi first time kong nakasahod ng gano'n na, nadagdagan siya lang kahit pa paano nagdagdagan siya kasi usually kasi guys hindi talaga umaabot ng 5,000 yung sahod ko maabot lang siya ng 4,700 4,600 so ganun. so first time kong nakasahod ng 5,500 yun nga yeah. tapos ngayon guys isishare ko sa inyo guys ito yung expenses ko pero tuwang tuwa ako guys kasi kaso lang wala pa rin natira kasi nga may loan ako ayan may loan ako guys ipapakita ko sa inyo bulgara na to. So, tada! <laughs> Ayan siya, guys. Ang sakod ko ay eh, 38,500, no? Tapos, may nakasulat dyan na, um, 4,200 yun sa public yan. Yan yung loan ko dito sa Hong Kong. Umaabot siya ng 29 plus. Ayan o. No? Oh. Mm, diba guys? So, wala ding natira sa akin. Kunti lang din. Pero kahit papano, hindi tulad dati na zero balance talaga ako. Pero yun mapupuntahan, may papuntahan pa rin yan, nakikita nyo. Saan aabot ang 9,100 pesos mo? So yun na lang talaga yung sobra ko guys, sa pera ko, sa sahod ko. Ayun. Mm. Explain ko lang sa inyo guys, kaya kami nag-loan kasi yung nagpagawa kami ng bahay sa Pilipinas, tapos kinumpleto namin yung gamit sa bahay. So, actually guys, yung bahay ngayon, complete tapos na. May mga konting-konting repair na lang. Pero, overall, tapos na talaga siya. Tapos, yung mga gamit, kumpleto na. Lahat kumpleto na, guys. So, yun nga lang, yung loan namin ang hindi pa tapos. Hanggang ngayon, nagbabayad pa rin kami. So, baka kasi akala nila, ay, kasi, na, di ba nag-uwi ako noong December, guys? So, nadagdagan ang loan ko kasi kailangan kong umuwi sa Pilipinas. Wala kasi akong pera dun pag umuwi ako. Kasi, alam mo na. Ay, nako magastos sa Pilipinas lalo na pag ang mga bilihin, 'di ba? Mga bilihin ngayon sobrang mahal. Tapos balik tayo sa issue. Charot. Tapos ngayon guys, ayun, 'yun yung mga expenses ko, 'yun yung sinagot. 'yun yung expenses ko. So So sana guys, tuloy-tuloy na yung extra ng 500 na ibibigay ng amo ko kasi kahit papano malaking tulong din 'yan, 'di ba? So, ngayon guys, kung nakikita niyo yung listahan, meron siyang guys, kung nakikita nyo, nandyan yung gasol. Actually guys, kaya yan lang ang expenses ko. Kasi yan lang talaga ang kaya ko. Kasi si Freddy kasi yung iba, like kuryente, load ng wifi, load ng TV, tapos pasahod ng dalawang kasama ni Samsam -Sam sa bahay, kay Freddy na yon. So yan lang yung expenses ko. Bibili akong gasol kasi nga, na wala na na yung isang ano yung dalawa kasing tanki namin guys yung isa ubos na kaya yun palagyan ko yung gasol tapos yung milk ni Samsam yan bibilhan ko sya ng milk tapos tapos yun guys pagkain sa bahay 3000 yun lang kasi ang kaya kong i-budget assist, nag-aassess lang talaga ako kay Freddy kasi kung siya lahat syempre ma mahirap din kasi meron din siyang isang loan dito din sa Hong Kong guys sa HS na mayroon din siyang loan so matatapos na ngayong July yon so basta nagtutulungan lang talaga kami mag-asawa guys so ngayon guys meron siyang loan din isa sa July na matatapos pagkatapos nun sabi namin Huwag na huwag na tayong mangutang kasi walang natitira sa sahod natin sabi nga niya sa akin nawawalan daw siya ng ganang magtrabaho pag walang natira sa sahod niya kaya sabi ko sa kanya, pag nangihina ka dahil walang natira sa sahod mo dahil nga may loan kami diba guys. Sabi ko tingnan mo na lang yung napundar natin. Tingnan mo yung bahay. Tingnan mo yung kompleto na tayo ng gamit sa bahay. Tapos si Samsam, yung anak namin guys, is na stable na siya ba? Ayun, sabi ko sa kanya, uh, isipin mo na lang si Samsam, comfortable na yung hinihigaan niya, hindi tulad dati na sobrang hirap ng sitwasyon namin, yun, yun na lang ang tingnan mo muna, Ting ang, Tingnan mo na lang muna yun para gaganahan kang magtrabaho. Kasi nga, sabi niya, nakakatamad ng magtrabaho. Walang natira sa sahod. Sabi niya, ganun. Gusto ko na mag kasi gusto ko nang umuwi. Sabi niya, kasi pagod na pagod na daw siya. E, sabi ko, nandito naman ako, tinutulungan kita. Sabi ko, kinukomfort ko na lang siya, guys. Kasi yun lang tanging magagawa ko. Sinasabi ko sa kanya, nandito ako. Kaya nga ako tumutulong sa'yo para mabilis nating maano yung mga mga pangarap natin mag-asawa. So, yun guys. Tapos ngayon guys, nakita mo yon Books ni Samsam one 4 Ayan. <laughs> alam nyo guys, pag nanay ka na guys, gusto mo talaga yung anak mo talaga, maibigay mo yung, uh, and, alam mo yon yung pag nanay ka na talaga yung para sa anak mo, kahit mahal no, walang mahal pagdating sa anak. Kasi guys, binilhan ko siya ng books na marami siyang matututunan. Yung nagsasalita ng mga books, guys, 20 pirasong books, lahat yung nagsasalita, English, lahat ng subject nandun. So, marami talagang matutunan yung anak namin si Samantha. So, alam niyo yun, guys, kung i-cash mo yun is 13,000. 13,000 plus. Pero, pag inutang mo siya, nasa mga 18 to 19. So, malaki din, di ba? So, naisip ko, para talaga na maraming matutunan si Sam Sam, kukunan ko kaya siya ng box na yun. Tapos kinuhanan ko talaga siya guys. Tapos wala naman akong cash. Kahit sana makamura ako kasi nga pag cash 13, di ba? Tapos 18 or 19 yun pag ano, pag utang. So ngayon guys, kinuhanan ko talaga siya guys. Sabi ko, walang mahal pagdating sa anak. Total naman, gusto ko kasi siya yung bata pa siya. May matutunan na siya. Lahat alam niya na. So, kinuhanan ko talaga siya, guys. Kahit masakit sa bulsa. Sabi ko nga, walang mahal talaga yun eh, no? Kung para sa iba, syempre mahal. Pero, para sa anak mo, okay. Sige lang, go. Para naman sa kanya yan eh. ba? Diba? Kinuhanan ko siya. Kaya yun, may bayarin ako na 1,400 a month. Within 10 months, uh, oh yeah, 10 months to pay, 1,400. Mm, di ba? Tas ika pa, first hulog ko pa yan. Oh my god. Ang laki-laki pa, di ba, guys? Tapos 'yon. So So meron diyan yung Oh, yan guys, meron pang bilis. Ayan, bilis. Meron ako niyan, guys. Sa Lazada yan, guys. Kasi yung, paano, bakit ko ba kinuha, yan na, nagkuha ko yan na. Ayan, yan, yan yata yung, ano guys, bumili ako ng TV. Ayan, bumili ako ng TV. lundin din yan. 700, ay 800, ano siya, a month. ayun So, ayan. Diba, ang dami kong utang. Napakapala utang mo naman yet. <laughs> Napakapala utang mo naman. Hindi, guys. Alam nyo, guys, hindi masamang mangutang, 'di ba? Hindi masamang mangutang. Marunong ka lang magbayad. Tama? Yan. So ako guys, nangungutang ako. Syempre, sino bang hindi? Pilipinas nga may utang eh, 'di ba? Bansa nga natin may utang eh. Ang importante, marunong kang magbayad, no? Kasi ako guys, natatakot ako sa karma guys eh. Baka mamay, pag hindi ako magbayad, makarma ako. Okay lang sana kung yung karma sa akin eh, pera lang ang mawala. ipano eh, paano pag yung mahalalagang tao sa buhay mo, biglang alam mo yun? Basta natatakot ako. Basta yung hiling ko lang, di bali na lang, walang matira sa akin sahod. Basta makikita ko lang may napuntahan. Kahit wala kong hawak na pera, okay lang. Mga ganun. Basta malusog lang sana ang katawan natin. Kayang kaya pa nating magtrabaho. Di ba? Kasi ang pera nakikita lang yan eh. So ngayon guys, napunta na ako kung saan saan. Dito yun, yun bilis. So yun yung mga gastusin ko guys. Di ba ang laki? Month of February lang yan. Kaso lang sa March, wala na masyadong holidays. So, hang, ano na lang, Sunday na lang, half day lang yung overtime ko. So, hindi na rin ganyan. Siyempre, first time ko guys na nakasahod ng 38,500 pesos. So, siyempre, ang laking bagay. So, thank you, Lord. Sobrang thankful ako kay Lord. Kasi, siyempre, diba, saan ko, ba? kung nasa Pilipinas ako, saan ko ba siya kukunin? Sino bang ba magbibigay sa akin ng, sino bang ba magbibigay sa akin, guys, ng 38,500 a month? ba diba? So, sobrang thankful ako kasi, nabibigay ko yung gusto, sa ano sa anak ko. Syempre tapos bata pa kasi 'yung anak namin, guys. So kailangan pa namin magsikap kasi wala pa kami sa kalingkingan, guys. 'Yung iba nakapagtapos na ng pag-aaral 'yung mga anak samantalang sa amin daycare pa lang. So sobra sobra talagang kailangan pa talagang magsikap para so sobrang pagsisikap pa talaga guys. So, ngayon guys, yun-yun, yung month of February, wala na namang natira sa akin. Pero okay lang, masaya pa rin ako guys, ayan. So, good luck sa ating mga OFW. Sana uh, i-bless pa tayo ng Lord. Marami pa siyang blessings na ibibigay sa atin at saka gawa lang tayo ng mabuti guys. Ha? Magmangutang man tayo, mag-loan man tayo, kailangan nating magbayad. Okay? Huwag nyo takasan 'yung mga loan n'yo. Lalo na pag kahit sabihin natin na sa lalo na pag dito sa ano, sa mga dito sa Hong Kong, huwag n'yong takasan kasi alam n'yo nakakatakot eh baka mamaya iba 'yung balik sa atin. Kasi marami akong kilala na tumatakas sa utang, no? Huwag niyong gayahin yon, Ayan. So, sana guys. Ayan. Kung marunong kang magbayad sa utang, dapat proud ka. May utang ako. May loan ako. Okay lang. <laughs> Pero, nagbabayad ako. <laughs> diba guys? Ayan. So, ayan guys. Sana lahat ay mga OFW mag-successful. Lahat tayo may mapundar sa Pilipinas. Lahat ng pera na pinaghirapan natin mapunta sa ano mapunta may mapuntahan guys no hindi mabaliwala ayun guys so so yun lang bye bye guys thank you for watching Mwah!